nasa akin pa rin ang bola. Kaya kailangan mong sundin lahat ng gusto ko or else sisiraan ko si Gia kay Michael. Nakahanap na naman siya ng way para kontrolin kami. Sasakyan ko muna si Dana. Alang-alang sa magina ko. Meron hihinging pabor si Harry sa kanya. Tungkol sa bank statement, 5 million pesos. Maaaring may connection tong bossing kay Lucy Wong. Meron akong ipagagawa sa'yo. You tell him that you want us to be a happy family again. Good. Very good. Mahirap ipaintindi sa bata ang nangyayari. Baka lumayo ang loob niya sa mga tunay niyang magulang. Lalong-lalo na kay Gia. Ang importante, kompleto tayo. Still standing strong. Sa atin lang ang chance. Sa atin lang. Hanggang kailan ko kaya pagbabayaran tong kasalanan ko noon? Hindi ka pinagbabayad ng kasalanan. Binabalik lang yung kinuha sa'yo. Huwag na huwag mong kakalimutang iparamdam kay Michael na siya ang pinaka-importante sa buhay mo. Well? Good. Everything good. Kaya mo na yan. Of course. I've been doing this for 30 years, Adam. Saan bang anniversary celebration? Same hotel? Nope. Sa pinakabago nating hotel sa The Orient Seas. I made sure na ready na yun by the time. Yes. I want everybody there. Board members, VIPs, business partners, all the employees, site workers, security personnel. We just have to close down the entire building for the night. I want everyone there. I want them to have anniversary bonuses. Big fat checks. Yes. Wow, pa, that's all out. Yeah. Ang sakit sa ulo, nakaka-migraine. Costing. Hindi naman natin mararating ang lahat ng ito kung di sa serbisyo at loyalty ng mga tauhan natin eh. Ang negosyo hindi lang sa pera yan. Dapat kasama dyan yung pagmamalasakit sa mga nasasakupan natin. Of course, pa. Kaya na, maniwala ka. Pag kaya mo nang bilhin ng lahat, nawawala na excitement nito. Meaning ng pera, value ng pera sa buhay. You know what kept me going all these years is the thought na nakakatulong tayo sa mga buhay ng mga empleyado natin, ng mga pamilya nila, na magkaroon sila ng magandang buhay dahil dito sa Dragon Empire natin. Time will come, you will realize that all of this is not about you anymore. It's more about them. Ganyan mo patakbuhin ang negosyo, you never go wrong. Maalala mo ang lahat ng ito pag wala na ako. Hey. Papa. Masyado ka naman serious, Adam, ha? Nobody's going anywhere. Walang mawawala, okay? Magkakasama pa tayo. Ang haba pa ng journey na magkakasama tayo. Hindi ba, Manny? Of course. Hindi ba, Tito Adam? Yep. I was just saying, kung may chance pa, naman ang panahon ngayon, napakagulo ng mundo. Yeah. Okay, let's go back to work. Okay. Let's go. You heard your father, Dana. Mukhang tuloy-tuloy na ang pagpasa sa'yo ng presidency this year. I hope you'll behave. I behaved. Ito lang talaga tong mga outsiders na to, tinitrigger ako eh. Lalong si Gia. I mean it, Dana. I don't want you to ruin this second chance. Sayang. Malinaw na hindi interesado si Gia. Iyong-iyo ang kumpanya. Excuse me. Anong kanyang-kanya? Buhay pa ako sa aming dalawa. Well, I know you both understand what I'm trying to say. Congratulations to the soon-to-be CEO and President, Dana Wong. Thank you. Again, behave. Hinihingi ko nga pala ng paperwork sa'yo.
I'll fix that. But I have to make an important phone call. Tungkol? Basta, there's nothing to worry about. Ako bahala. Sige. Hello, Arrowfield Tower. This is Dana Wong from the Jedwin Empire Builders. Yes, can I talk to your HR head? Arrowfield Tower, Gia speaking. Dadaan po ako dyan after office hours. Sige ho. Salamat, ma'am. Mga maduduming damit na lang nandun. Ito yung bag niya. Sigurado ako wala nang laman itong mga cards na to. Nung huli, inagawan ako ng pera eh. Desperado na. Kapatid ka mo? Dalhin mo na yan. Sige ho. Ay, sigurado babalikan niya ni Harry. Pakisabi na lang pagbalik ni Harry, tawagan niya ate niya, ha? Kukunin ko na lang yung mga maruruming damit niya para malabhan ko. Mag-iiwan din ako ng pera. Pangkain niya pamasahe. Maraming salamat po. Pag dumating ang kapatid ko, pakitimbrihan na lang kaagad ako. Sige. Yung... si Bossing, dumating na ba? Si Bossing, pupunta na ng probinsya. Wala na dito, malis na. Saan probinsya? May gagawin pa ako. Halika, tuloy ka. Alam mo, Kai, sigurado ako may tinatago yun. Biglang nawala eh. Huwag kang mag-alala, magdo-double time kami sa paghahanap ng kay Bossing. Salamat, Simon, ha? Okay ka lang ba? Oo, medyo nahihilo lang. Baka gutom ka lang. Alam mo, alas 5 na rin eh. May binili akong pagkain doon, may pansit oh. Baka gusto mo kumain. Naku, Simon, nag-abala ka pa. Tsaka, Sige na, oh. baka maya-maya tatawag na rin si Helen. Nakahatid na dito si Michael. Salamat na lang. Sige na. Sige ka. Yung itsura mo yan, namumutla na, oh. Baka mag-collapse ka, maobliga pa ako magbuhat sa'yo. Hindi naman naabot sa ganun. Ikaw, ako gutom na. Pag ako hinimatay, bubuhatin mo rin ako. Sige na, saglit lang naman. Sige, sige. Ngayon natin, ha? Okay. Maghahanda na Nahanda lang. ko na yung plato. May tutulong ba ako? Ay, hindi. Sige. Puka na. Ho, hindi na ho ako papasok sa trabaho bukas. Ma'am, first day ko lang po kasi ngayon eh. Sorry, kasi konti lang ang budget namin. Hindi na namin kaya kumuha pa ng isang interior designer. Ma'am, kailangan ko lang ho kasi talaga ng trabaho ngayon. Kahit ano ho, multitask, multifunction,
Kahit late na po ako umuwi, okay lang po talaga sa akin. Hindi naman ho ako mapili eh. Sorry, Miss Wong. There's nothing I can do. Thank you for today. Kaya. Pag nahanap pa namin si Harry, tutuloy niya pa rin yung demanda. Kakasuhan pa rin ba ni Gia si Harry? Hindi ba yun naman ang tamang gawin? Nasa inyo na naman yung anak ni Gia eh. At saka di ba kinailangan niyo lang naman si Harry para patunayan na walang alam si Gia dun sa pagkawala ng anak niya. Eh ngayon nasa poder niyo na yung anak ni Gia, para saan pa yung pagdedemanda? Nakakapagod yan. Bigat kaya dali ng mga kaso. Sa totoo lang, Simon, ang pinagdarasal ko na lang, sana buhay si Harry. Sana ligtas at makauwi na dito sa amin. Ang galit kasi lilipas at mabubura. Pero ang pagiging magkapatid namin, hindi yun mabubura kahit kailan. Paano si Adam? Parang yung salita niya nung huli, pagbabayarin niya talaga si Harry. Mapapakiusapan si Adam. May paninindigan yun pero marunong magpatawad. Marunong din siyang umako ng mga pagkakamali niya. At yung mga pagkakamali niya, inaako niya, parang kami ni Gia. Hello? O, Patrick. Kai, meron sana akong tatanong sa'yo. Huwag mo sana masamain. Pwede mo naman hindi sagutin kung masyadong personal. Ano yun? Tungkol kay Adam. Nako. Wag na lang, Simon. Hindi pa kasi ako handa na buksan ang buhay ko sa ibang tao. Pasensya na. Well, naiintindihan ko naman. Sa panahon niya, mahirap talaga magtiwala eh. Pero sana kaya dumating yung araw na mapatunayan ko sa'yo na hindi naman kailangan iba yung ituring mo sa akin. Simon, pasensya na ha. Kailangan ko na mag-asikaso eh. Kasi parating na dito si Michael. Sige, okay lang. Oo. Tapos na naman din ako. Maraming salamat. Salamat, Kai, ha? Sige. Mag-ingat kayo. Tawag na lang. Salamat. Patrick? Gia, nag-take lang ako ng chance. Wala bang kung maisip na hinga ng tulong kundi ikaw? Bakit? Ano bang kailangan gawin? Pinapababang budget ang client namin. Tapos yung contact naming designer, may tangkaso. Hindi makabangon. Gia, bukas na ang presentation namin. Check mo. Ito dapat yung slash costings na hindi dapat masyadong mag-reflect sa approved design. Ano sa tingin mo? Workable naman to. Siguro gawin ko to magdamag. Okay lang ba na masend ko sa'yo to bukas? Before lunch? Medyo madetalya kasi yung mga designs eh. Seryoso ka? Sa gabi ko pa nga kailangan. Gia, thank you. You're heaven sent. Mabuti masisingit mo pa sa trabaho mo. Hindi ka naman matutrouble dahil dito?
Wala na kasi akong trabaho. First and last day. Pero huwag ka na mag-alala. Okay lang yun. Maghahanap na lang ako sa ibang kumpanya. Wait, so free ka tomorrow? E di, samahan mo ako bukas. Present natin yung changes sa clients. Ha? Sige na. Please, Gia, be kind, be giving. For your friend Patrick, haven't I always been good to you? Please na, Gia, Oo kailangan ko na, sige na. Samahan ko na kayo. Yes, okay. Bukas ng gabi. Yeah, tara. Hello, Dom. Yes, are you sure na na-email mo na sa mga HR department ng mga real estate developers in Metro Manila? Okay, so na-inform mo na silang lahat tungkol sa employment reputation ni Gia. Within the 5 to 10 kilometer radius? Good. Siguraduhin mo lang na hindi na makakahanap ng trabaho si Gia. Dahil pag nakahanap siya ng trabaho, malalagot ka sa akin. Okay? Understood. Gabi na. Kumain ka na ba? Mamaya na lang ho. Wala na rin po pala akong trabaho, ma. First and last day ko na ho kanina. Ano? Ganun na ho siguro talaga ngayon, ma. Kabi-kabilaan na pong kumpanya yung mga nagsasara, kaya hindi na rin ako nagreklamo. Wala rin naman ako magagawa eh. Hindi bale. Makakahanap ka ulit ng trabaho. Ako nga, bala ko na maghanap buhay din, anak. Baka magluto, mag-deliver ng mga packed lunch sa mga opisina. Nakausap ko ni si Donna at si Cindy. Pwede raw dun sa pinagtatrabahuhan nila. Maganda ho yan. Pasasaan ba't makakaraos din ho tayo? Si Michael ho pala, ma. Nakaidlip nung hinatid ni Helen. Hindi ko na ginising dahil nakakain naman na daw. Napagod yata kakalaro. Sige, ma. Sandali. Ma'am, padala po ni Sir Adam. Sige, pasok. Lagay nyo na lang doon. Dito na lang ho. Salamat ho, Sige po. Sige, po. mag-ingat kayo. Hindi talaga nagbabago ang ama mo. Alam mo, anak, ganito ako nakuha ni Adam noon. Sandali, tawagan natin. Hello, Papa? Nakuha na ho namin yung padala ninyo. Maraming salamat ho. Sigurado ako matutuwa ho nito si Michael. Opo, salamat ho, Papa. Ito nga pala si Mama. Hello, Adam. Pwede na kami magtayo ng sari-sari store sa dami nito, ah. Maraming salamat, ha? Para sa'yo to, anak. Yes. Hi, good evening, Mr. Wong. This is Edward from Homeowners Association. Yes, good evening.
Yeah, I'm sorry to be calling you this late, pero I just want to update you na nahanap na yung logbook ng subdivision from 8 years ago. And? So, ayon dito sa logbook, no? Iisa lang naka-register na guest nyo on that day, nung November 6. And it's LB Cruz. Yes. I know her. I know her. Thank you very much. Thank you. You're welcome, Mr. Wong. Good night. There. Oh, look at that. Bagay. Can we keep him? Of course we can. We just have to go through the process. So you know? Huwag lang may maghabol. Adam, hindi natin alam kung kaninong anak yung batang yan. Can we not decide on the spot? Hindi natin alam kung saan siya nanggaling. That's why we need to find out first. Okay? Adam? Adam? Ang pamilyang iniingatan. Akong bahala sa inyo lahat. Masisira ng dahil sa mga kasinungalingan ng nakaraan. Pinakamatapang na virus na ang nasa budhi mo. You has no right to tell me that. Pokrita! Simula ngayong Lunes, Totoong ibinigay ng mama mo ang baby ni Gia. Ang sabi mo sa akin, hindi totoo. Mawawala ang lahat sa'yo. At yun na ang kumpanyang ito! It's time for my son to meet his father. Ikaw palang humaharang kaya hindi ako nakakahanap ng trabaho. Pakailam ko sa'yo, ha? Karapatan ko mabuhay at maghanap buhay. Karapatan ko din bawiin kung ano ang akin! Gagapang ka sa hila. Sisiguraduhin ko yun. delikado ang maraming nalalaman. Ginagawa mo dito? Abangan Love Thy Woman